Welcome back mga technique sa ating YouTube channel. Bago na naman akong technique sa inyong tuturo. Mga tuturo ako kayo kung paano maglagay ng washer sa loob ng mugs upang hindi sumayad ang ting malalaking gulong sa shock. Kaya mga technique, tapusin nyo itong video para matutunan nyo. Sisimulan na natin mga technique. Ito na mga technique yung ilalagay nating washer. Bali mga technique, nabili ko to sa kasa. Ito yung itsura niya mga technique. Yan. Medyo malaki yung butas niya kasi mas malaki yung papasukan yung pinakangipin nung at malaki yung butas niya. Sabihin nyo lang na pang loob siya. Bali mga technique, kaya ako maglalagay nito sa loob kasi nagpalit ako ng malaking gulong 80-90 bago malaki yung shock ko. Oh my God! Kaya medyo sayad siya ng kaunti. Pagka nalagay na natin itong mga technique, yeah, medyo kakapal siya. Galing ha? Nang ganyan. Kasi dalawa itong ilalagay natin. Bali mga technique, pakikita ko din sa inyo mamaya kung paano siya ikabit, kung saan sa ilalagay. Tapusin nyo lang mga technique itong video para matutunan nyo. Sisimulan na natin mga technique. A few minutes later. Una mga technique, kalasin muna natin itong tornilyo ng ating pipe para maalis natin yung mugs natin. Kakalasin ko lang siya mga ka-technique. Sunod mga ka-technique dito sa kanyang head yung dalawang tornilyo. Para tuluyan na nating maalis mga ka-technique yung pipe. Medyo hindi ko na mga ka-technique mabibidyohan yung tornilyo kasi naka-stand yung ating camera. Ayan. Ihitin lang natin mga ka-technique ng dahan-dahan kasi baka maputol yung tornilyo niya sa head. Laking abala, magbabaklas pa tayo ng head para ibalik natin yung pipe. Kaya alalay lang mga technique sa pagtanggal. Yan mga technique, natanggal na natin yung pipe. Ngayon mga technique, papakita ko sa inyo yung side niyang gulong sa shock. Bali mga technique, kung stock shock ang gagamitin ko, hindi na ako magdadagdag ng washer sa loob. Ngayon, kasi wala akong stock shock, gamit ko yung medyo mataba kasi maganda siya mag-play sa hams. Makikita nyo mga technique, sayad siya. Mapapansin nyo mga technique yung gulong ko. Meron na siyang kayod na kaunti. Wala namang alog yung mugs. Ang problema, pagka may angkas mga technique na baba yung shock, nasabit dun sa medyo taas. Kaya natin mga technique, medyo lalagyan natin ang dalawang washer sa loob para medyo umangat yung kanyang gulong, medyo lumabas ng konti. Gamit tayo mga technique ng liabing tubo para makalas natin itong gulong. Wala kasi akong pangkalas. Medyo mahigpit mga technique. Bigyan lang natin mga technique ng pwersa para matanggal natin. Papakita ko sa inyo mga technique kung saan ilalagay yung washer para masundan ninyo kung saan sa ipepwesto. Kalasin lang natin mga technique itong kanyang tornilyo. Tanggalin natin mga technique ang mugs. Dilinisin na rin natin yan mga technique. Yan mga technique, ito yung ating washer na ilalagay. Bali sa loob yan. Tanggalin natin plastic. Yan mga technique, makikita nyo yung washer. Doon nyo ilalagay sa may tinuro ng kamay ko. Yan. Para yung mugs lalabas na konti dito sa shock. Hindi tatama doon sa tsaka dito sa may ano, sa may shock nga hindi siya sasabit. Medyo lalabas siya ng kaunti. Pero dapat ang maximum galing, mga technique dalawa. Pwede din tatlo. Tsaka dapat pagka naglagay kayo niyan, yung pinaka thread nung ano, thread yung lagi ng tornilyo ng mugs, dapat buo dun sa nut. Hindi yung kulang kasi maaring matanggal siya lalo pagka hindi masyadong higpit yung lagay niya. Yan. Nailagay na natin mga technique ng dalawang washer. Kakabit na natin itong mugs.
Narinis ko na naman yung ano nga yan, hindi ko na lang nabidyohan. Yung mags tsaka yung brake shoe para isang bukas, isang linis na rin mga teknik. Kabit na natin mga teknik itong mags bago papakita ko sa inyo na kung gaano kalaki yung space niyang nailabas para hindi sumayad yung shock. Yan mga teknik, paiikutin natin, tingnan nyo yung laki ng allowance doon sa kanyang shock. Mapapansin nyo mga teknik, hindi na siya nasabit, hindi ko na kailangan magpalit ng shock. Kasi kung magpapalit ako ng shock, pagka medyo ano, alangan kasi lagi kasi may angkas to. Yan. Nakikita nyo mga teknik, wala na siyang sabit. Bali mga teknik, nasakto ko na naman yung nut niya. Pag linagay, saktong-sakto lang naman dun yung dalawang washer. Isa sa labas, dalawa sa loob. Yan. Tingnan nyo mga teknik, wala na siyang sabit. Pagka naikot. Bali mga teknik, lagay na natin itong kanyang lock. Lagyan natin ng isang washer, yung dati niyang washer, bago ikpitan natin yung nut para makasigurado tayo hindi makakalas. Inagay ko na rin mga teknik ng bagong washer dito sa labas ng nut para maganda siya tingnan. Kalawang na kasi yung dati. Lagay natin mga teknik. Pero mga teknik, kung ang shock nyo ay stock, hindi nyo na kailangan magdagdag ng dalawang washer sa loob. Pero kung mag, kasi 80-90 ang gulong ko, kung mag 80-100 kayo mga teknik, stock shock bago dalawang washer sa loob, kasi siya, wala siyang sabit. Pero malaki kasi mga teknik yung shock ko, kaya 80-90 lang yung linagay kong gulong para malaki pa rin ang shock ko, hindi siya sasabit. Higpitan lang natin mga teknik yung tamang higpit para hindi siya makalas. Gamitan natin mga teknik ng liabing tubo para mas mapuwersa natin yung kanyang lock. Mas mahigpitan natin siya ng maayos. Higpitan ko lang siya mga teknik. Pagka nahigpitan na natin yung mga teknik, sunod natin ibabalik yung pipe niya. Medyo hinihigpitan ko lang mga teknik ng sigurado kasi nahihirap pagka natanggal lang yung gulong. Para sure. So, mahigpit na to. Baka hindi naman makalas mga teknik. Yan mga teknik, kabit na natin yung tornilyo. Kakabit na natin mga teknik yung pipe niya. Bali mga teknik, unahin nyo dun sa head ang paglalagay ng tornilyo. Lagyan nyo muna dito sa kanyang bracket para yan, lagay muna natin yan, pero huwag nyo muna itutornilyo para kumbaga alalay lang, lalo't wala kayong tagahawak. Hindi kayo mahirapan magtornilyo dun sa may head nya. Yan. Yan mga teknik, higpitan natin to sunod dun sa may head nya.